Inatasan ng COA ang DepEd na sabihan ng ilang paaralan na ibalik ang higit 1 million pesos na overpayment. Pero bakit nga ba nagkaroon ng ghost students in the first place? Anthony Esguerra finds out. Libre ang pag-aaral sa public schools, pero maging sa private senior and junior high schools, may suporta rin naman ang gobyerno. Voucher or subsidy program ang tawag dyan. Yun nga lang, ang programa may mga gusot din. Nakadiskubre ng alleged ghost students ang Commission on Audit sa Senior High School Subsidy Program ng Department of Education. Lumalabas kasi sa latest COA report na nagkaroon ng double billing ang ilang private schools. Bawat estudyante kasi sa programa ay makakatanggap ng 14 to 22,500 na subsidy sa tuition and other fees sa private school. Pero ayon sa COA, nagkaroon ng 115 ghost students dahil ang kanilang pinapasukang private schools ay nag-double bill o dalawang beses kumolekta ng subsidy mula sa DepEd. Mayroon ding 143 students ang walang pangalan. Ang resulta, nagkaroon ng overpayment na mahigit 1.2 million pesos. I think this is only the recording. Kasi po, ang senior high school, we all know, started in 2016. Noon lang po nagkaroon ng senior high school. Bagong-bago rin itong voucher program noon. At nung bago ito, manual pa ang pag-claim sa amin. But we changed that already. In 2017, ni-require na namin na ilalagay ang student number ng estudyante when they claim. Gusto ng COA, i-refund ng participating schools ang overpayments or else dapat daw silang matanggal sa program. Ang pinaka-latest na mare-report namin dito is nag-refund na yung eskwelahan na nagkaroon ng ganitong double counting. Dahil bago nga lang yung student senior high school voucher natin, ay yung bata ay nag-enroll in various schools. So, nung nag-claim po yung estudyante, nakalagay yung pangalan niya. But we will only pay kung ano lang yung dapat. And we were able to get the refund already. Sabi pa ng COA, nangyari ito dahil sa weak input control. 115 grantees ang pinag-uusapan natin, which are in about 60 schools. So may mga eskwelahan, may isang overpayment, most possibly clerical error, you know, some system glitch, or a student with a possibility of multiple learner reference numbers, kaya hindi na parehong nakapag-bill, no, ang dalawang eskwelahan. These are all possibilities. Not this time. Inaaral naman natin how to improve the system so that this will not happen in the future. Meron na kami bagong sistema ngayon. Kung halimbawa, kasi nga po sa dami nito, 1.2 million students, magkaroon ng overpayment or double payment, automatic at the following year, ibabawas po namin yan sa payment ng eskwelahan. Halos lahat ngayon ay online na. Kaya na nga po ang DepEd, nagagamitin pa ang teknolohiya para maiwasan ang errors na kagaya nito at mapangalagaan ang kabanang bayan. I'm Anthony Esguerra and I stand for truth.